Welcome back to Learning Buddy. This is Sir Marvin, and on this episode we are going to talk about, or I am going to teach you rather, how to send money on GCash. Paano tayo magsisend ng pera through GCash to GCash account, okay? Sa ating application lamang. So ang gagawin syempre pupunta tayo dito sa ating cellphone at buksan, siguraduhin sapat ang battery at ang internet kasi hindi gagana ang GCash kapag walang internet. Okay, pindutin ang GCash account or ang application, and then ipindutin or i-enter ang MPIN. Pindutin ko. Enter natin yan, and then pagkaraan ng ilang saglit, ayan, processing, no? Yung balance ko ay kakarampot lang. So just for the vlog, 760 pesos. So dito makikita mo dito sa home, no, sa balance, hindi sa credit ha, dito sa balance. Okay? So makikita mo ang pagpipili ang cash in, send money, G-save, etc. Okay, so pipiliin natin syempre send money. Sa send money, merong mga choices: express send, send via QR, send with a clip, no, send ang pao, bank transfer, blah blah blah. So ito interesting tong send with a clip, no, na may video pa na patunay na ikaw yung nagsisend. Okay, or magsisend ka ng something na proof. Okay, so pero ngayon pupunta tayo sa express send. Nandito pipiliin ko nga dito yung number. Pindutin mo lang. Pagdating dito mag-enter ka ng mobile number, syempre 0910 blah blah blah, no. Pero dito ang gagawin ko ngayon, pipindutin ko na lang yung ito, ayun, yung number ng aking girlfriend kasi kunwari lang naman ito. So tatype ko dito, mahal ko. Okay, ito yung number niya, and then pindutin ko lang yan, and then ilalagay ko dito yung amount ngayon kung magkano. Syempre 10 pesos lang, no, just for the vlog. Sabi ko dito, ayan ang allowance mo. Ayan, 10 pesos pagkasya sa isang buwan. Okay, and then pindutin ko lang yung check dito sa aking keyboard. Yan, and then pindutin lang ang next. Pero kung gusto mong makasigurado, pwede kang mag-send ng QR code, no? Pwede mong i-explore ito, no? Send money via QR code. Pero ngayon nga, hindi naman natin yan sa tutorial, kaya pindutin ang next. Okay? Alright, so at ito na nga, makikita mo ang profile niya, pay with GCash. Okay? Ang available balance ay 760 pesos. Now, ang total amount na ating isasend ay 10 pesos. And makikita mo, may babasahin sa baba, the recipient's registered name is shown for validation. Okay? Please make sure that the information entered is correct. So, we cannot reverse the transaction once submitted. So, lagi mong tatandaan na dapat yung pangalan ng taong sesendan mo ay kapareho ng pangalan na nandito sa number information or sa account information. Okay? Kapag hindi, ibig sabihin baka naman maling tao ang padadalhan mo. So, ang gagawin natin, daming satsat, send na natin yan. Pindutin ang send. And ito na nga ang ating express send proof, no? Ayun, nakita nyo sa taas meron din text. So ito, ibig sabihin, ito yung picture na katibayan na pwede mong i-screenshot or i-download. Pindutin mo yung download kung gusto mong i-download. Okay, na-save na siya sa gallery natin. And out ka na dito. Pindutin ko lang itong escape. And then makikita na natin yung resibo doon sa ating album. Punta ako dito sa all photos and pindutin ko yung, ayan. Ito na, nasa gallery na natin ang pruweba. Ano yung minura? Na tayo ay nakapag-send na ng 10 pesos. Tumatagin na 10 pesos. Okay, so ang gagawin ko dito, isasend ko lang to sa kanya sa messenger. Okay, punta ko sa kanya, kay love, and then i-upload ko sa kanya. Yan, so makikita niya na ako ay nag-send sa kanya ng 10 pesos, and at the same time, makikita niya naman yung kapag nag-open siya ng GCash account. Okay? So sana ay may natutunan. Mabilis lang yan. At huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, i-share, comment, at hit ang notification bell para lang updated sa mga bagong videos ng Learning Buddy. Bye-bye!